Magandang araw mga kabarberos. Ang video na ito ay walang putol o walang cut. Ang gupit na gagawin natin sa kanya ay crew cut. Pero bago yan mga kabarberos, huwag nating kalilimutang mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod kong mga video. Gamitan natin ang DOS na guide paikot, lagi ding salungat sa buhok. I-overcome natin ang parting bangs nito. Gamitan natin ang Ono na guide ang gawing ibaba nito.
I-zero open natin ang pinakang ibaba nito upang matanggal ang mga sobrang buhok o yung maliliit na parte ng buhok. Tanggalin natin ang mga dark area o yung mga nakasubrang buhok. Pantayin o gamitan natin ng plangkita ang gawing ibabaw nito, pati na mga bahagi na may mga sobra pa ring buhok. Lagyan natin ng guidelines o hairline o dun sa parte na ating pag-aahitan. Ahitan natin o linisin natin ang parting ibaba nito kung saan nilagyan natin ng guidelines kanina.
Shout out kay Jamie Butler at kay Rex Natividad. Ito ang crew cut na gupit na napapaloob lamang sa 13 minuto o mas higit pa. Maraming salamat mga kabarberos, magandang gabi at magandang araw sa ating lahat.